Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, dinayo namin ang isang kakaibang restaurant na kung saan ay pwede kang kumain sa gitna ng pan at mag-feeding sa daang-daang koi fish na nandito. Bago ang lahat, konting update muna tayo. Malapit na pong matapos yung pinagawa naming bagong bahay. At yun na nga po mga ka-studio, mag-i-bike lang kami pumunta doon sa area kasi malapit na to sa amin. Sila po ay located sa Dayas, Cordoba, Cebu, sa harap ng RR Dre Shop, ang Sungka Native Restaurant. Open sila daily from 4 p.m. to 10 p.m. Ang Sungka Native Restaurant ay inspired sa isang native board game na tinatawag na Sungka. Sobrang ganda ng area na mga studio na pwede kang mag-dine-in doon sa gitna ng pan. Very relaxing talaga. Pwede pang pamilya, pang barkada, at sa mga bata at matatanda na mahilig sa isda. Perfect ang place na to para sa iyo. Ito yung pang malakasang menu nila sa front page. At ito naman sa back page mga ka-studio. After 20 to 30 minutes mga ka-studio, dumating na yung order namin. Ang dami namin in-order kasi alam nyo naman mga gutom kami. Kagaya ng mga isda. So mayroon kami dito ang crab relleno, garlic shrimp, limpo, pansit, sisig, lechon kawali at iba pang masarap na pagkain. Pero bago ang lahat, shoutout muna kami kay na ma'am at sir. Maraming salamat po sa suporta. So ayan ang mga ka-studio, nandito na po yung mga order namin. So tara, hindi na ito patagalin to. Pray muna tayo wag mong start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, ngaon ta. Dito tayo nagsimula sa kawan mo. Lechon kawali ba ni siya? Wow. Ito slope. Okay. Kain po. Lami eh. Sabaw. Malambot siya, taga hindi masyadong maasim ah. Sisig bang? Yung sisig nila mga studio. Grabe, wow. May sili. Sarap nito ah. Ang sarap ng sisig niya. Bagong tambayan to man. Bagong kainan. Wow. Sinugbam ni? Limpo.
Yan. Kain po tayo. Mm. Mm. Ito tayo sa kuan pang baked scallops. Akong dalawa. Mm. Mm. Paborito ko talaga tong kuan, baked scallops. Sarap. Buttered garlic shrimp. May mga bata pong naglalaro sa likuran ko. Ang ganda na po dito kasi gabi na ba. Makikita na yung mga lights. Mm. Mm. Sauce. Mm. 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 Maraming salamat sa panonood. Ito pala yung night view ng area. Hanggang sa susunod na mga video. Paalam. God bless. Yeah.